Axie Infinity is a game centered around collecting, raising, breeding, and battling beautiful pets called Axies, with ownership secured on the Ethereum blockchain. Now you can show everyone your battling skills in the Axie Infinity arena. Kamusta mga Lods? What else po pala? Muling nagbabalik. So kung mapapansin nyo mga Lods is last 2 months ago pa yung last upload ko. Medyo na busy lang tayo. At sa video ito mga Lods is ituturo ko sa inyo kung paano mag-download ng Axie Infinity sa ating mga mobile applications at nang makapaglaro tayo. So ito nga pala ang Axie Infinity mga Lods is para siyang Pokemon na kung saan ang pagkakaiba lang dito is kikita tayo habang tayo naglalaro ng Axie Infinity games. So pupunta lang muna tayo dito mga Lods sa ating Play Store. At ito yung una nyong kailangan i-download mga Lods, itong Kiwi browser. So dahil na-download ko na siya is ito lang, i-download nyo lang siya. Install nyo lang siya, then pagka okay na, open nyo lang and i-type nyo dito yung infinity.com Axie Infinity. Ayan. Dito mga Lods is i-download mo natin yung yung mobile applications. Hindi pa tayo gagawa ng account. So yung paggawa ng account dito sa Axie is different videos na gagawin ko. So click mo ditong itong 3 lines, then ito mga Lods, itong play now. And maghintay lang ng saglit. And downloading siya. So ito makikita nyo. Ang maganda kasi dito mga Lods is kumikita tayo dito habang nagpa-farm. So unlike sa ibang games na tayo ng madaming oras pero hindi tayo kumikita, dito is kikita tayo gamit itong larong ito. So ito yung magpa-farm tayo at kikita tayo ng yung SLP token. So at yung SLP token na yun is mayroon siyang market value. So ngayon yung value niya is nasa 9 pesos something sa bawat isa. So ito, do you want to install? So install. Then okay, done na siya mga Lods. Open na lang natin. At ito na mga Lods, so mababasa nyo rito, mababasa nyo is scan QR code and choose from photo. So ito mga Lods, yung QR code is doon tayo magkakaroon tayo nito pag gumawa na ng account sa website mismo ni Axie Infinity. So dahil wala pa kayo, kaya sa susunod na video yun ang gagawin ko naman, yung ituturo ko sa inyo kung paano gumawa ng account sa website mismo ni Axie Infinity. So stay tuned. So ipapakita ko muna sa inyo yung loob nito. Ilalagin ko lang yung ginawa ko kanina. At ito na yung mga Lods, ito na yung niya. Pag inopen mo, ito na. So ngayon, kasi wala pa akong mga characters, kaya hindi pa rin ako makapaglaro. So ito lang yung makita nyo pag bagong bukas kayo. So dito makita nyo mga axes dito. Then ito pwedeng gawin, may adventure, may arena. And so yun nga, sa another video ko ituturo sa inyo mga Lods yung paggawa ng account dito sa Axie Infinity website. So yun, hanggang dito na lang muna mga Lods, at see you on my next video. And thanks for watching. Bye!